Hi guys! Welcome to my YouTube channel and this is Proud Waray. So ngayon po ay gagawa ulit tayo ng panibago ay hindi pala to bago kasi part 2 na po ito ng aking first impression. Mga delay magbigay. Shoutout sa mga delay dyan. Sana all delay. Joke lang yun. Pero maraming salamat po sa lahat na nagbigay sa akin ng mga first impression. Kahit pilit lang ang magbigay ang mga na-delay. So mega shout ako sa mga team Lamyon Sulit dyan. Sa mga nagbigay, ang mga hindi po nagbigay, salamat din. So ngayon po, simulan na po natin at stay tuned lang kayo. If you like this video, just give me a thumbs up and comment below. And subscribe and click the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga videos and mga latest video and mga vlog ko. So, tara, simulan na po natin. Hi, this is Michael West at itong video na to ay requested na aking gawin at ang request is first impression ko kay Proud Waray aka ang nag-iisang pambansang ilong, pambansang Budol Queen na akala mo na tumama ka na pero hindi pa pala, na akala mo malapit ka na pero malayo pa rin. Ayan, mega shoutout sa iyo Proud Waray. First impression kasi is katulad ng mga tingin ko sa mga babae pero na mas angat pa dahil sa mga babaeng strong and independent parang si Admin Rose Montecalvo. Yan, mega shoutout sa iyo Admin Rose Montecalvo. Ayan, mabalik tayo doon sa impression. Ayan, nabubulol na ako. Impression ko sa iyo, strong and independent na may konting twist, di ba? Strong kasi kinakaya mo mag-isa dyan. Kahit na nalulungkot ka, tuloy ka pa rin, tatrabaho. Nagsusupport din. Independent kasi, in the first place, wala ka dyan sa position mo. Hindi ka tatrabaho as OFW kung hindi ka independent. At nagagawa mo yung mga decision mo sa sarili mo na with integrity, sabi nga nila. At ang twist na sinasabi ko doon sa first expression ko sa iyo is baliw. Ayan. Baliw in a good way dahil siya lang nakita ko nag-DLS na umiyak. May tatawa. Yan, di ba? Para ka nabudol. Hindi mo na ako nangyari, kayo na umiyak kasi tumatawa na. O di ba? Baliw nga. Nabudol ka, akala mo malapit na pero malayo pa rin. Kala mo, tatama ka na sa sagot. Malayo pa pala, di ba? Iba yung level eh. Pero masaya ako dahil nakilala ko siya dahil tingin ko click kami. Parang sinabi kong video. Dahil kahit anong pang-asar ko sa kanya, kahit minsan nakapansin ko sa sarili ko na nag-overboard na ako sa overboard na, ayan, board. Ano ba yung pinagsasabi ko? Nag-over na ako sa pang-aasar sa kanya. Medyo minsan parang below the belt. Hindi niya pa rin, parang hindi siya naasar. Hindi ko lang alam, yan nakikita ko. Nabibisit lang ako sa kanya minsan dahil pag nag-iili siya, nakita ko malungkot siya, tapos nagiging negative siya. Yan, parehas din, si Ma'am Sil din. Ayan, nag-shoutout sa iyo Ma'am Sil. Kahit hindi sa itong video na tayo, sa video na to, shoutout kita dyan. Kasi kilala ko siya bilang masayang tao. So, nadi-disappoint ako. Naasar, totoo naasar. Hindi ako nadi-disappoint kasi hindi ako nadi-disappoint sa kanya. Naasar lang ako dahil hindi ko siya nakilala sa ganung way. Nakilala ko siya sa pagiging masaya. Pero tao nga lang, 'di ba? Lahat mararamdaman natin. Lahat may mga bagay na hindi naman nating kayang itago. Kaya na ilalabas at nalulungkot. Pero kung para lang sa akin, as minimal as possible, kung pagdating sa mga LS, wala tayong ganun. Pero kasi syempre, magiging part yun. Pero kung magiging part man yun, sana minimal lang kasi syempre nakaka-apekto sa mga manonood natin. Pero para sa kanya, tingin ko kahit di minimal, kahit maximum, umiyak siya dyan eh.
Tatawa pa rin tayo, hindi ko makalimutan yun, first monetization niya. Grabe, iyak na iyak. Wala lang, tawa lang nasa chat. Diba? Pero kahit ganun kami, mahal na mahal naman yan. Love yan namin si Proud Waray. Kahit na minsan pag sumingi yan, talagang kami ni Brother Pes nasa taas, nasisipa, naglalag kami. Grabe. Tindi ng singa niyan. Dinaig pa, may aftershock pa yun. Nakakakit ulit kami ni Brother Pes. Sisinghot naman siya, malalaglag na naman kami. Kaya yan. Kahit lagi ko siyang inaasar, masaya ako eh. Iba yung, parang, basta sabi ko parang click kami. Iba yung senarano ko pag inaasar. Kasi maganda yung reaction niya, maganda yung feed, kumbaga yung rebuttal niya sa pang-aasar ko. Na hindi siya na-open, na ano niya lang dito, nagpapasaya kami. Napapasaya yung mga tao dahil sa expression niya sa mga pang-aasar namin, pang-Alaska namin. Kaya kahit anong mangyari sana, hindi siya magbago o kung may dumating man na hinihintay mo, kung darating man yan o hindi natin masasabi. Huwag ka pa rin sana magbago. Sabi nga ni Admin, darating din yan, bahala ka na dyan. So ayan, tatapusin ko na to dahil napakahaba na. Baka nagreklamo na yan, malamang nagtatawa na ng mga tao dyan sa baba. Ang kala Mamsel, yung kala Pedswork, sila Bin Daddy at sila Tisoy, kasama ang kapatid ko si Michael B. Tao ng tao na yan. At ito nga pala si Michael West. Don't forget to like, share, and subscribe. Pati kay Proud Waray, like, share, and subscribe. And goodbye. You know, Alos is Proud Waray, or we can say Angelica. Ayan, kamusta ikaw day, Jai? Inday, Angelica or Proud Waray. Yun ang hinihingi mo sa bawat isa sa amin ay kung ano yung first impression na masasabi namin sa iyo. Ang sa akin ay siyempre unang tingin ko or unang pagkakilala ko sa iyo, talagang ikaw ay makulit, madaldal. Kung ano yung meron ka ngayon at yun ka pa sa hanggang ngayon. Ikaw talaga yung natural na Proud Waray na merong pusong prangka, yung walang pakeme, walang break sa pananalita, basta sinabi mo ayun na yun, wala kang pakialam kung may masaktan. Ikaw yun, at proud ako sa iyo syempre dahil hindi ka plastic, totoong tao ka. Yan, at syempre mabait na Proud Waray namin yan sa Team Lamion. Okay, at yun lang masasabi ko sa iyo, Proud Waray. At kung ano man yung mga nakamit mo ngayon sa iyong career as a YouTuber, be humble and stay what you are right now. And then, of course, more blessings to come sa channel mo, more revenue, and more subscribers to come. Okay, from Dodong Wilson's TV, bye-bye! What's up mga Team Lamion? Ayan, first impression ko kay Proud Waray. Si Proud Waray dati akala ko, kasi pag tinignan mo ito si Proud Waray, yung tipong babaeng niya hindi makabasag pinggan, yung babaeng niya tahimik, yung babaeng niya parang alam mo yung yung Maria sa wing palad, 'di ba? Dati ganun yung first impression ko sa kanya, pero tinagal-tagal na, Diyos ko po, iba si Proud Waray. Ano pala to, Bodol Queen, kaya tingnan mo to, nabansagan ka ngayon ng Bodol Queen ng Team Lamion dahil ang hilig-hilig mong mambodol, pero hindi. Mabait yan si Proud Waray, mabait yan, very generous, kalug yan, isa yan, kalug yan, kalug. Pero sa pagkakalug niya, yun yung nakikita kong asset niya, yung pagiging kalug niya, di ba? Di ba totoo yun, Team Lamion? Ang pagiging kalug niya is yun yung pinaka-asset niya, di ba? So, pagpatuloy mo lang din yung Proud Waray dahil nakakatuwa ka, halimbawa ako malungkot, tapos pag nakikita kita, ako'y natutuwa sa'yo. Siyempre, nakaka-release yan ng stress, kumbaga. So, pagpatuloy mo lang yan dahil maganda yung pinakita mo sa lahat. Yung pagiging ikaw, yung talagang ikaw yun ikaw yung nakikita namin na Proud Waray na yan di ba? So, i-enjoy mo lang yan, Proud Waray. Salamat dahil nakabilang ka rin sa Team Lamion. At salamat din sa lagi nyong pagsusuporta sa bawat isa. Maraming salamat po. DJ Falcon, nandito po ulit sa quarantine, hindi pa nakalabas. So, pag-pray nyo lang ako mga Lamion na sana'y maging okay na lahat. God bless.
Ayan, dito ulit ako. Yun. Syempre, yung first impression ko sa'yo is, I'm just telling the truth, Ano ba? Ayan, first impression ko sa'yo is maldita. So, yun. Lahat naman kasi tayo, mayroon sarili-sariling pananaw. And, ayun, first impression ko sa'yo maldita, pero habang tumatagal is, naano mo yung napakita mo sa amin kung ano at sino ka. Kung sino yung totoong ganyan, si totoong Angelica Constantino. Ayan. Salamat for being true to yourself and to others then. Ayun. Sa lahat naman, ayaw ko talaga yung marami akong ayaw sa tao. Pero pag once na na-close ko na, naging close ko na at kinikilatis ko kung ano at sino siya. Kung ano yung ugali niya at sino yung pagkatao niya. Ganon. So, yun. Yun yung first impression ko sa'yo. At sana wag kang magtampo. At yun lang. And shoutout again dito sa damit ko na to. Dahil ito rin yung damit ko na nag-congratulation message sa'yo. So, yun. Mag-ingat ka palagi and lagi magdarasal. Ang tanging lang nating dapat gawin is magkakalayo tayo sa mga pamilya natin, is magdasal lang. Ayun lang. And laban lang. Ayun. Yun. Sorry yung mukha ko is antok na talaga. Kasi sobrang stress yung trabaho ko and marami akong problema. So, yun. Alam ko naman lahat ng problema na to is malulusutan ko at mairaraos ko din in a right time, in Jesus' name and God's will. Thank you. And sana pag sinout out ka, mag-shout out ka. Ayun. Lahat naman tayo gustong i-shoutout. Pero kaya ako behave lang talaga sa live stream, is na-shoutout mo na ang lahat. Na-shoutout mo na lahat ng pangalan. May isang member dito na na-shoutout, na sabi niya, ang sipag kong mag-shoutout. So ngayon, hindi na ako masipag mag-shoutout. Kasi, yung feeling na nagsha-shoutout ka, tapos wala namang pumapansin sa'yo, di ba? So yun. Parang nagmahal ka lang. Nagmahal ka pero hindi ka binalikan. So, yun. Hindi ka minahal ng pabalik. So, yun lang. Thank you. Alright. Magandang umaga na naman. Paulit-ulit. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening po sa inyo lahat. Ito po si Ped Swartz TV from Team Lamion Solid. Gusto ko lang pong sabihin and gusto ko lang pong i-share sa inyo ang aking first impression talaga kay Proud Waray. Siyempre nakilala ko si Proud Waray, first time ko siyang nakita doon sa LS mismo ni Ma'am Sel TV, dahil siya yung nakaakyat doon and siya yung palaging nagbabasa, parang rapper na si Proud Waray kung magbasa siya. Basta first impression ko lang talaga sa kanya nung una ko siya makita. I know, mabait naman siyang tao kasi masayahin and good vibes lang. Kahit na syempre medyo binubuli siya, hindi naman sa bully talaga. Pero ganun daw yung tawag nila sa amin ni Brada, nambubuli daw kami. Pero si Proud Waray andyan lang din, tumatawa lang at sinasabayan niya lang yung aming mga jokes at pagpapatawa. I know hindi naman talaga kami ganun ka harsh talaga or ka bully talaga sa iyo, Proud Waray. Pero yung amin lang is entertain the viewers para matawa naman sila, kasi pangit naman yung masyadong seryoso yung ating live stream. Alam mo naman kami, lalo na ako at saka si Brother Michael West, siyempre gusto namin na masaya palagi yung mga viewers and
ayaw namin yung medyo iyakan season. Ganyan ang ginagawa mo minsan. Pero yun, nabalik tayo sa first impression ko sa'yo. So, siyempre, hindi pa tayo kilala. Nag-observe din ako kung anong klase kang tao. Anong klase kang tao. Shoutout sa anong klaseng tao. Pero I know mababait kang tao. First kitang na-meet doon sa LS ni Ma'am Sal TV. And nagkasundo naman agad tayo. Kahit na hindi ako member ng team noon, umaakyat ako kay Ma'am Sal TV, and I know hindi ako iba para sa'yo kahit na magkasama tayo dun sa taas na co-host para kay Ma'am Sal, kasi alam ko busy siya, and ikaw yung... Hello, what's up everyone? It's me, Celestina Manela, at ngayon gagawa po ako ng isang video about kay Proud Waray, ang aking first impression sa kanya. So yan, Waray, simula nung pagpasok ko dito ay ikaw ay andito na. So nauna ka sa akin dito sa ating Team Lamion Sulit. So nung una pa kitang nakikita, ayan, sa totoo lang, yun talaga ang naisip ko, na ikaw ay masungit, masama ang ugali, at kitschy, ganun. So, I'm so sorry, Waray, na yan yung first impression ko sa'yo, kasi bago lang din ako. So, marami akong naririnig na ang mga Waray daw ay iba daw yung mga ugali. So, yun pala, doon pala ako nagkakamali. So, totoo pala na hindi natin pwede i-judge ang isang tao based sa labas na anyo. Kailangan nating titingnan mabuti, or kailangan natin siyang makilala bago natin siya i-judge. So, I'm so sorry, Waray. So, ngayon, simula nung nakikilala na kita, nung unti-unti na tayong lubusang nagkakilala dito sa loob. So, yun, nakikilala kita na ikaw pala ang isang Waray na mabait, matulungin, masipag, at joker. Ayan. So, dati kasi, nung pagpasok ko dito, marami kasi tayong mga members na iba na parang sa totoo lang, nung time na yon sa pagpasok ko dito, kasi sinasabi ni admin na huwag kang mahiya doon, walang bago daw, walang luma, walang gwapo, maganda, pangit, ganun, walang matanda, walang bata. Yun yung palaging sinasabi ni admin. Lahat tayo dito sa Team Lamion ay pantay-pantay. So, siguro nung una, parang hindi ko talaga nakita, admin, I'm so sorry, hindi ko talaga nakita na pantay ang mga members natin dati. Sa totoo lang. Yun lang yung nakikita ko. Pero ewan ko sa iba. Kasi nung dati talaga, nauupi talaga ako. Oo, sa totoo lang. Kasi, wala talagang pumapansin sa'yo. Siguro, kasi hindi nila ako ka-level, mga matataas sila. So, ewan ko lang, baka yun. Diba? So, well, anyway, yun lang talaga, Waray, ang masasabi ko sa'yo. Na sorry, kasi dinajudge na kita nung pero yun pala ang totoo. Napakabusilak ng puso mo at napakabait mo talaga. Ayan, Waray, pagpatuloy mo lang yan, lalong-lalo na ngayon na ikaw ay isang monetized channel na. So, kailangan natin na malawak ang ating pag-iisip. So, ayan, God bless you, Waray, and more power. Ang first impression ko talaga kay Ate Proud Waray is mataray, suplada, tsaka matapang. Kasi dumagdag pa yung pangalan niyang Proud Waray eh. Ayan, pero hanggang mas nakilala ko talaga si Ate Proud Waray at masasabi kong hindi siya yung mga una kong nabanggit. Walang-wala yun. Ngayon, nang nakilala ko si Ate Proud Waray, isa siyang napaka-supportive na ate, na mommy, isa siyang mapagmahal na mommy, lalo na sa anak niya. Nakita ko yon nung malapit na yung birthday ng anak niya. Talagang kayod siya. Ayan. Tapos, isa siyang tunay na kaibigan. Isa siyang budol queen.
Ate Waray, isa kang budol queen. Ayan, nung una kasi hindi ko maintindihan kung bakit ka nila tinatawag na budol queen. Ngayon, alam ko na. Ayan. Pero talaga guys, si Ate Waray, isa talaga siya sa mga masasabi kong tunay na tao talaga dito sa Team Lami Onsay. Ayan, Ate Waray, keep on shining and just be you. Maraming nagmamahal sa'yo. Narito po tayo para magbigay ng reaction tungkol kay Proud Waray. So, ang napansin ko lang po kay Proud Waray is ang hilig-hilig mambudol. Ayun po. Pinapahirapan yung mga nanguhula. Pero kahit ganyan po yan, masayahin po siya. At saka, nakakatulong po yung mga ginagawa niya. Yan, ituloy mo lang yung mga ginagawa mo, yung pag-akit-akit na yan. Talaga naman, sobrang laking tulong yan para lalo na dun sa mga, mga nagsisimula pa lang na nag-YouTube. Ako naman, first reaction kay Waray is nung hindi ko alam kung first time ko siya na puntahan sa LS noon at si Bell Vlogs palang ginagamit ko na wala pa si Leaders. Yung naano ko na parang hindi niya ako napapansin yung comment ko. Kala ko na hide ako. Kasi nga hindi ko maano na mabilis wala siya magbasa. Pero nung medyo na inis ako, pero nung kalaunan naano ko naman na nababasa pala niya. Kaya nung katagalan na habang tumatagal ng pagsasama at laging kakausap sa mga LS, yun, naalalaman ko na rin yung tunay pagkatao ni Waray. Kaya yung pala, okay naman pala siya at napakabait. Kaya saludo ko sa iyo, Waray, at sana maging strong ka sa lahat ng pagsubok na darating sa iyo. Tuloy-tuloy lang. Hi, Waray. Mega shoutout sa iyo, sis. Unang impression ko sa iyo is mataray ka at suplada na parang ayong makapagkaibigan sa alam mo na, yung nag-loading. Ayan, ang hirap talaga pag walang pag walang tripod, ang hirap maghanap ng pwesto. Pero ayun, syempre gagawin natin to para sa ating kaibigan na si Proud Waray dahil ang kulit-kulit na niya. Ang tagal na niyang hinihingi ito pero hanggang ngayon di ba ako nakakapag-send. So ayan, mag-rush tayo. Pero eto na, sisimulan ko na, Proud Waray ha. Gandahan mo, i-edit mo para hindi nakikita yung mga tigidig ko sa mukha. Pero ayun na nga, Proud Waray, gusto ko malaman mo na sobrang swerte ko dahil nakilala kita. Dahil isa ako sa mga naging kaibigan mo na sa YouTube. Ang first impression ko talaga sa iyo nung umpisa pa lang ay, wait lang, ano ba yan? Ang first impression ko talaga sa iyo ay isa kang mabuti yung puso mo. Ayan, kasi napakadali mong paiyakin, grabe. Kumbaga parang basta ang lambot-lambot ng puso mo, napaka-fragile mo. Tapos ayun lang, kasi yun nga, 'di ba yung una mong LS, nakita ko umiiyak ka doon. Kala mo ganda mo umiyak. Pero hindi, pero biro. Nung habang tumatagal pa, nung nagtatagal na yung pagsasama natin sa YouTube, pagsasama talaga. 'Di ba? Habang nagtatagal, mas nakikilala natin yung isa't isa. Tapos doon ko na nasabi sa sarili ko na parang ang sarap magkaroon ng kaibigan na katulad ng isang Proud Waray. Parang pag may kaibigan kang katulad ng isang Proud Waray, parang may tagapagtanggol ka kahit iyakin siya, 'di ba? Parang pag may kaibigan ka na katulad ni Proud Waray, parang may proprotekta sa iyo. Parang bukod sa ate, meron kang best friend sa katauhan ni Proud Waray. Tapos parang lagi lang masaya. Kumbaga lahat pagkasama mo siya, kumbaga parang lahat ng negativity magta-turn into a positive one. Dahil parang napaka-positive na tao nito. Parang
ayun, ang dami ko ng first impression, 'di ba? Pero ang pinaka talaga first impression lang hinihingi, ang dami ko nang sinabi. Ang first impression ko talaga kay Proud Waray is yun nga, malambot yung puso niya. Yun talaga. Hindi ko siya nakakitaan talaga na, kasi yung iba, first impression, kala ko mataray ka nung unang beses kitang nakita. Pero si Proud Waray hindi. Kasi makikita mo talaga sa kanya, kasi the way niyang magsalita, the way niyang tumawa, napaka-natural lang. Siya yung tipo ng tao na walang ka-filter yung ugali. What you see is what you get. Yan po si Proud Waray. Parang napaka-transparent niyang tao. Wala siyang kailangang itago. Hindi niya kailangang magkunwari. Hindi niya kailangang magpaka-plastic. Ganon. Kasi kung ano yung nakikita niyo kay Proud Waray, kung ano siya sa harap ng camera, kung ano siya sa live streaming, parang feeling ko, ganun na ganun lang din talaga siya sa personal. Ganun na ganun siya sa totoong buhay. Kaya, ayun, sa totoo lang, isa siya sa pinagkakatiwalaan ko rin sa team. Isa siya sa kinakikitaan ko na talagang may concern sa akin. Kahit ilang months pa lang kaming magkakilala, ngayon, parang sobrang lapit ng puso ko sa kanya. Parang ewan ko, basta iba yung pakiramdam ko. Parang, long lost sister kita. Hindi, magkaiba tayo ng ilong kaya hindi tayo magkapatid. Magkaiba rin tayo ng noo. 'Di ba? So, yun lang. Sana more friendship to come pa sa atin. And salamat kasi nakikita ko talaga na concern ka sa akin. Nararamdaman ko na concern ka sa akin. Kahit, yun nga, hindi pa tayo lubos na magkakilala. Pero salamat kasi ramdam na ramdam ko yung pagmamahal mo bilang isang kaibigan. And sana mas lumalim pa yung friendship natin kasama ng buong Team Lamion. And sana matupad mo lahat ng mga pangarap mo. At more blessings to come. More super chats to come. More vlogs to come. And sana makuha mo na rin yung matagal mo nang minimithi na si Vic De Luna at Proud Daddy. Ay, Proud Daddy! Bin Daddy. Hindi, joke lang yun. Gusto ko lang na, yun lang, matupad mo lahat ng mga pangarap mo. Lahat ng nasa puso mo, sana ibigay sa iyo ni Lord. So, yun lang, napahaba na. 3 minutes lang yung record, pero naka 5 minutes na ako. So, yun lang. And, shoutout sa lahat ng mga Team Lamion dyan. Ayan. Thank you so much sa lahat ng support. And, love na love kayo ni Ma'am Sal TV. Bye-bye! Good morning. I just want to say congratulations to Proud Waray for getting her channel monetized. You deserve it. I know you worked hard for it. Everyday nga nag-LS ka eh. Kahit na hindi mo LS, umaakit ka. Napakasipag mo talaga. Very kind. Kaya you deserve it. I wish your channel, YouTube channel, success. May you have more subscribers, more views to come, and revenue. So yeah, that's pretty much sums it up. So, congratulations again, Proud Waray. At welcome to the club. You are now a YouTube blogger. And God bless. Ang first impression ko kay Waray, siya yung unang nakikita ko lagi sa LS. Siya yung babae na malapit dun sa bintana. Kaya pwede tawagin sa babae sa bintana. Sa tingin ko hindi kumpleto ang LS sa buong araw pag wala siya. Kasi pag nandyan siya, merong tinatawag na budol-budol guess question of the day. Yan. Di, masaya lang talaga siya pagka ando sa LS. So, congratulations nga pala Waray. Sana stay the same. Stay well, stay funny. Okay? Thank you. Bye-bye. Makasabi ng ayan nga, tapos na po ang ating video sa first impression part
2. So sana po nasiyahan po kayo sa mga lahat ng mga sinabi po ng ka-team member po natin dito sa Team Lamyon Solid. Nagpapasalamat din po ako dahil mga open po sila magsalita kung who I am ba. So abang-abangan po kayo ulit kasi gagawa po ako ng panibagong video to get to know Proud Waray or Angelica Costiniano. So, abang-abang po kayo sa susunod kong vlog na gagawin ko po yon. So, maraming salamat and again, if you like this video, just give me a thumbs up and comment below and subscribe and click the notification bell para lagi kayo updated. So, guys, maraming salamat po sa lahat ng mga nagbigay at mga nagbibigay pa ng nagbibigay po at maraming salamat po sa mga nagbigay po ng super chat sa akin. Dito ko na po sasabihin ng taos puso ako nagpapasalamat sa inyo dahil tumataas po ang aking revenue at sa aking basta wala na po akong masabi dito sa Team Lamyon Solid. Maraming salamat at lalong na kay Admin Rose Monticalvo at kay Co-Admin Michael B. Vlog. Kahit lagi niya ako sinasabihan ni Michael B. Vlog, ni Boss Mike, bahala ka dyan. So, by the way, maraming salamat po sa inyong lahat. At sabi nga narinig ko, kulang ang thank you sa salita. Much better yung gagawin mo talaga sa gawa. So, maraming salamat again. And again, hindi po ako magsasawa magpasalamat sa Team Lamyon Solid at lalo kay admin at sa lahat po ng team member ng Team Lamyon Solid. At kakapit po ako hanggang sa dulo dito sa Team Lamyon. Umasa kayo o kahit hindi kayo umasa, basta dito pa rin ako. Stay. So, fight for love. Ayun na naman tayo sa mga love. Fight for the future and fight for the dream. Sa pangarap, lumaban tayo sa pangarap natin na gusto natin abutin dito sa Whitey World sa atin para more revenue, more success para lahat po tayo maginhawa. So maraming salamat again and good luck sa ating lahat and hanggang dito na lang. Ako po si Proud Waray, ang iyong lingkod. So have a nice day and good luck sa ating lahat dito sa Whitey World and more power. Bye-bye!